Hello, what's up mga birds mga bay? Magandang umaga po sa inyong lahat. Pasensya na kayo mga birds mga bay. Medyo matagal-tagal ako hindi nakapag-upload ng video dahil na-busy po ako mga birds mga bay sa aking dream house, small house na i-build ngayong buwan na to. Sana hindi kayo magsawa sa akin mga birds mga bay. So, itong bahay para to sa aking pamilya, no? Na mailagay ko sila sa komportable nga tahanan. Small house lang to mga birds mga bay. So abangan nyo ang aking mga update sa aking paggawa, pag-build ng bahay, no? I-upload ko to, sana magustuhan nyo. So ngayon ipapakita ko sa inyo yung area kung saan ako magtatayo ng bahay. So itong likod ko, ito yung daanan ng magdi-deliver ng mga materyales. So ito yung mga helminta ko. Ako ngayon gawa ng daanan ba. So ililibing yung mga tubo. Oh my God! Wow! Sunog man na! Hi everyone! Mama, atorat tanga ang sound. Mga birds mga bay, unang araw namin dito ngayon sa lugar kung dito ko itatayo ang aking small house mga birds mga bay. So yan po, nagsi-sit up na po kami. So magkakabit po kami ng trapal at maglalatid. So magkukuha ko ng mga kahoy para pang gawing post. Wala po tayo ngayong alalay. Kulang muna pagkakot ng mga kahoy gawing poste. So ngayon umpisa natin pag hukay para sa mother post. So tara, samahan niyo mga birds mga bay. May extra. Pahuway mo na ang dalawa. Okay, Bilay, shout out. So, ang nire-extra si B-Boy o si Andres. Andres, kaway-kaway naman, Andres. Okay, kaya. Sige, tarungan yung bangag di ha. Sige, kay ito'y tayo di ang kwatong kamalig. Okay, kaya. Lalim na ha. Assistant ko si James Andre. Pamangkin ko mga birds mga bay. Ang sipag. Tumulong siya sa paghukay para sa mother post. Grabe, seryotik. Malalim na din? Malalim na to mga birds mga bay. Ay, grabe.
So ito yung mga birds ko, mga birds. Mga birds din ba? Seryotek. Grabe birds, no? Salamat sa pagtulong, bird. Talagang ikaw. Tapos ka na? Oh, sige, sige. Oh, sige kayo. Wala pa kayo natatapos. Saan yung inyo, be? Patingin. Saan yung mga panghukay nyo? Hawakan yung panghukay nyo. Yung mga bagol. Sus, naglalaro raman nini. Ay. Hello po! Hi boys and... Birds. Hi Bye. mga boys, hi mga guys. Tapos na yan. Inulit nyo lang. Hay ba? Gigil ako! Lah. Nangigigil Grabe. ako sa... Ikaw, Angel, paano ka manggigigil? Ay, ikaw, Princess, paano ka manggigigil? Di, paano? Parang biboy ba? Parang boy tapang. Sige, go. Gigil ka. O, sige, gigil ka. Tapang ako! La, grabe yan, manggigil. Ikaw, dinitan. La, grabe. Gigil ako! Wala, shout out kay boy tapang. O, ikaw, Andres, paano ka manggigil, Andres? Andres, paano ka manggigigil? Zeros, paano ka manggigil, Zeros? Gigil ako rito sa Oh, pangungkay ko rito. Ayan o. iyan o. Bisig lang. Uy, huwag mong itapon sa labas, sa loob lang. Pangtambak natin yan. Ayos. Sige, birds. Snack time muna tayo, mga birds, mga bay. Mga birds, mga bay, pan Bisaya, alam mo na ang snack natin. Luto to ng mama ko, nanay ko. Oh. Snack time, juice. Allergic ka nito, Bart? Allergic ka nito? Baso, ha? Baso. Lumot, pagaan ninyo. Baso, wala mong baso? Ako, tingin lang mo, wala mong baso. Dapat may baso. Nilasa ko. Ikaw sa iro? Oh my God. Kaon mo siya. Yung kamot mo diha, be. Hindi. Mamaya ha, mamaya. Kuha nga, dumo. Mamaya, kuha pa mo guys. Pan Bisaya. Ikaw, Jeff, sino pa gusto? Yay, dagam lagi. Kayo, Angel, Jennifer, tagal. Basta tigti mo, Bart. Dagam. Bart. Pag, Dapat dahil wala, silent na. pag-stock time. Pepe, sige tag-snack, Bart. Mami ah. Kanina alas 10, walang tao. Pantay mainip na kayo Tatlo tuba. lang tayo. Hindi mo inom. Agak na mo tuba. Dado mo. Ay, naibaso. Hindi lang mag... Kung nag-plastic ko. Nagtuba. Hindi mo allergy, ano? Una, tunga mo Basta allergy mo ng Diyos ha? Una ting, tunga na pintot. Ah, Tunga ang pintot na. Hindi mo mag-away. so, tumatarbante mga bata pa manggad. Sama ka din sa ano? Snack time? Sige, gawin namin na yung ngipin mong dalawa, ang ngatan mo yan. Yun po mga birds, mga bay, sobrang swerte ko kasi ang daming tumulong na mga maliliit pang edad. So, paghuhukay mo lang. No? Ako yung nag-ano, sila yung nagtapos ba? Ako yung magsimula, kalahati, tapos sila na magtapos. So, yun po mga birds, mga bay, patuloy niyo ba akong suportahan at samahan sa aking ginagawa.